Hi kabayan! Welcome po ulit sa ating channel, ang Buhay at Payo ng OFW. Kabayan, ang video na ito ay bahagi ng ating PR application series. At quick disclaimer lang po, hindi po ako immigration consultant or immigration lawyer. Based po from personal experience ang isi-share natin. Kaya please do your own research and due diligence at i-verify pa rin lahat sa IRCC website. Bago natin simulan ang panibagong part ng ating PR application series, tingnan po natin ang nakalagay sa screen kung saan pinapakita po namin ang situation naming mag-asawa bilang principal applicant at sponsor. Makakatulong po ito para malaman nyo kung ano yung pagkakatulad or pagkakaiba natin sa pag-a-apply ng PR application. Ang nasa screen naman po natin ngayon ay aming PR application timeline. Ang ating pong video ay recorded May 20, 2026 at makikita nyo po sa screen ang ating timeline sa ating PR process. Hindi na po natin siya ipapaliwanag ng isa-isa sapagkat napakita na po natin siya sa ating mga previous videos. Muli po, ang process na ito ay gagawin natin sa Permanent Residence Portal. And for sure po, meron na kayong login or sign-in credentials. Ilagay nyo lang po ang inyong username or email address and password. Kung hindi pa po kayo nakakapag-create ng account, panoorin nyo po ang ating previous videos. Ilalagay po natin ang link sa description below. At meron din po tayong playlist para sa mga naunang part ng ating PR series. Ito po ang part 6 ng ating PR series kung saan pinapakita natin yung iba't ibang bahagi ng Permanent Residence Portal kung kayo po ay mag-a-apply for permanent residency. And ngayon po ang ating pag-uusapan or tututukan ay ang IMM 5669 and ito rin yung tinatawag na Schedule A, Background Declaration. Ginagamit ito ng IRCC para ma-check ang inyong background information tulad ng education history, work history, address history, organizations, military service, at iba pang personal background details. Usually, required ito para sa mga permanent residence applications para sa applicants na 18 years old pataas. Sa PR portal po, digital form na ito, kaya direkta natin siyang sasagutan online. Short break lamang po mga kabayan. Gusto po namin hingin ang inyong suporta sa ating online t-shirt store, ang printquest.redbubble.com. Available po ito sa different styles, sizes, and colors at nag-ship din po kami internationally including Canada, of course, Philippines. Please support printquest.redbubble.com. Pwede nyo rin pong i-scan ang QR code sa inyong pong screen. Maraming salamat po kabayan. Balik na po tayo sa ating video. Once nakalogin na po kayo sa PR portal, makikita nyo po sa left side under application forms ang IMM 5669. At ang circle is gray kapag hindi pa po ninyo na-fill out yung form. And sa middle part naman po, makikita nyo yung digital forms for your immigration program. Makikita nyo ang IMM 5669 at nakalagay required. Sa status naman po, malalaman nyo kung na-fill out nyo na or hindi pa. Kapag hindi pa, ang status ay not started. Kapag nasimulan nyo na at hindi pa naman tapos, ang status ay in progress. At kapag nakompleto nyo na po yung digital form, katulad ng IMM 5669, ang magiging status na ng kompletong digital form is ready to submit. Next is, depende na sa status ng inyong digital form. Kung in progress, i-click nyo po yung edit. At kung hindi nyo po nasisimulan, i-click nyo po yung start button. Once maklik nyo na ang start or edit button ng inyong IMM 5669, ito na po yung magiging next page. Makikita nyo po nakalagay Schedule A, Background or Declaration. Nakalagay po dyan yung mga nabanggit natin kanina tungkol sa IMM 5669. I-scroll down nyo lang po ang page at makikita nyo dito ang inyong full name bilang principal applicant, ang inyong date of birth, and also your sponsor. And kung meron kayong dependent like anak, makikita nyo rin po dito dahil in-input nyo na po yun sa inyong profile. At kung meron pong discrepancy, bumalik lang po muna kayo sa profile para ma-update nyo. And then, i-click nyo na po yung edit para ma-fill out nyo pa yung mga remaining information for you as the principal applicant and for your sponsor. Once na-click nyo na yung edit, opposite to the principal applicant's name or the sponsor's name, ito na yung information na makikita nyo. Sa left side, mapapansin nyo under IMM 5669, may personal details, questionnaire, education, personal history, membership and association with organizations, government positions, military and paramilitary service, and address. I-click natin yung personal details at ito yung mga information na makikita nyo under Section A, Personal Details. Kakailanganin ng full name, given name, your full name written in your native language or script, at ang inyong date of birth. Pag ni-scroll down natin siya, makikita nyo dito ang personal details naman ng father.
At ilalagay niyo rin po yung family name, given name, date of birth ng inyong father or ng father ng sponsor nyo, depende kung ano yung finifill out nyo. And if in case deceased, date of death, and then town or city of birth, country or territory of birth. I-scroll down nyo lang po uli at ang next na information is personal details of your mother. Ganon din po, family name, given name, date of birth, date of death if deceased, town or city of birth, country or territory of birth, and makikita niyo po sa baba yung save and continue once kompleto na. And tip lang po, bago niyo i-save, i-double check niyo muna lahat ng information na inilagay niyo, siguraduhin na tama ang spelling at accurate yung mga information. Next is yung section B or yung number 2 ng IMM 5669 which is questionnaire. Dito sa section B, kailangan yung sagutan lahat ng questions honestly. So i-verify nyo pong mabuti ang lahat ng mga questions, depende po sa inyong circumstance. Hindi ko na po babasahin isa-isa yung mga katanungan, pero in-encourage ko po kayo na i-pause nyo po muna yung screen para ma-double check nyo yung mga questions at masagot nyo po ng tama once kayo na po ang mag-fill out ng form. Ito pa yung mga ibang questions under questionnaire. Siguraduhin po ulit na tama ang mga information. At kapag sakaling yes ang sagot nyo sa kahit anong tanong, kailangan nyo itong i-explain ng maayos sa IRCC. Ilagay lang po sa details ng questionnaire. At muli po, huwag kayong matatakot na magsabi ng totoo kasi mas malaking problema kapag may tinago o maling information. And then, pwede nyo pong i-click na yung save and continue kapag kompleto na po ang inyong sagot sa section na ito. Next part, yung part 3 is education or section C, education. So, ilalagay po ninyo lahat ng details about your formal education, like kung elementary, secondary, university, or college, trade school, or other post-secondary school. I-scroll down natin at makikita natin ang ilan pang fields na kailangan nating i-provide regarding sa ating education. So, yung from date to date, name of institution, city and country or territory, type of certificate or diploma issued, field of study. So, ngayon pa lang po, sinasuggest ko na i-check nyo na po lahat ng mga school records nyo para meron na po kayong ready na information or handy na yung information. Next is personal history or section D, personal history. Dito sa section na ito, kailangan yung i-declare ang inyong personal history for the past 10 years or since your 18th birthday. And kailangan walang gap sa information or sa activity nyo. Otherwise, pwede siyang mag-result sa delay sa pagpaprocess ng application. Ano ba yung gap? For example, June 2022, yung last work mo, and then July 2022 wala kang work, hindi pwedeng i-blank or i-skip siya. Kailangan ilagay mo kung ano yung ginawa mo noong July 2022. Halimbawa, unemployed ka, or nag-vacation ka, or looking for work, studying, as much as possible. Lahat nung history mo for the past 10 years ay kompleto para maiwasan yung delay. As instructed, kailangan natin magsimula sa most recent information and ilagay niyo po dito ang inyong history. Lalagay niyo po yung information na nakalagay dito, which is from date to date, activity, city or town and country or territory, status in country or territory. And kailangan nyo rin pong ilagay yung name of company, employer, school, facility, kung ano po yung applicable sa situation nyo. And kung kailangan nyo pang magdagdag ng another information, i-click nyo lang po yung add another dito sa baba. At once na kompleto nyo na po yung personal history nyo, i-click nyo lang po yung save and continue na nandito sa baba. Ang part 5 is membership and association with organizations or yung section E ng IMM 5669. Dito sa bahagi ng application form na ito, kailangan nating i-declare yung organizations na sinuportahan natin or association na naging member tayo. Katulad ng political, social, youth or student organization, trade unions, and professional associations. Huwag po tayong gumamit ng abbreviation sa field na ito at kailangan nating indicate kung saang city, country, or territory tayo naging member. If ever na wala kayong sinalihang association or organization, isulat niyo po dito sa unang-unang field yung none or NONE para hindi na po niyo kailangang i-fill out yung rest of information. And kung sakaling meron kayong sinalihang organization or sinuportahan, ilalagay niyo po yung from date, sundan niyo lang po yung format, year and month, to date, name of organization na hindi abbreviated.
Next is type of organization, activities and or positions held within organization, city and country or territory. And kung marami kayong sinalihang organization, i-click nyo lang yung add another button dito sa baba. Once na-save nyo na yung information nyo about membership and association with organizations, ang next namang pong part, yung number 6, government positions or section F, government positions. Mapapansin nyo nga pala mga kabayan na kapag natapos na kayo sa part or section ng IMM 5669, makikita nyo yung green check mark, ibig sabihin na kumpleto nyo yung information. And again, reminder lang na i-double check nyo na tama lahat ng information katulad ng spelling. Dito naman sa government positions, ang kailangan yung ilagay is kung meron kayong naging trabaho sa gobyerno, kung meron kayong naging role, kagaya ng civil servant, judge, police officer, employee in a security organization. And ilagay niyo yung lahat ng position na nahawakan nyo or ginawa nyo as a role in a government even after your retirement. And muli po, wag tayong gagamit ng abbreviations. And kung sakaling hindi naman tayo nagtrabaho sa government, ilagay nyo lang po uli yung none or N-O-N-E dito sa first input field para hindi nyo na kailangan mag-fill out ng iba pang information. And kung sakaling meron kayong government position na hinawakan, ganun din po, ilalagay nyo kung kailan nagsimula, year and month, kailan natapos, year and month din, kung saan, country, territory, and level of jurisdiction, national, regional, municipal. And ilagay nyo rin po kung saang department or branch, kung ano yung naging position nyo. And kung marami kayong government positions na hinawakan, i-click nyo lang po yung add another para malagay nyo pa po yung ibang government positions nyo. Once natapos nyo nang i-fill out ang section na ito, i-click nyo lang yung save and continue as usual. And then number 7 naman, military and paramilitary service or yung section G ng IM 5669. Dito, kailangan nating i-provide yung complete details kung meron tayong military or paramilitary service para sa mga bansang kung saan tayo tumira or saan tayo nag-provide ng service. Kung hindi naman, kailangan nating ilagay yung none dito sa first input field kung hindi tayo nag-take or nag-undertake ng military or paramilitary service. And kailangan nating make sure na walang gap sa time. And kung sakaling meron kayong military and paramilitary service, kailangan yung ilagay yung name of country or territory, branch of service, unit numbers, and names of your commanding officer, kung kailan nagsimula, kailan natapos, year and month, kung ano yung naging rank nyo, reason for end of service, and dates and places of any active combat. Kung marami kayong paramilitary service or military service, ilagay or i-click nyo lang yung add another. And kung nakompleto nyo na, i-click nyo lang ang save and continue. Last but not the least, number 8, address or section H, addresses. Dito kailangan ilista lahat ng addresses kung saan kayo tumira in the past 10 years or since your 18th birthday if it was less than 10 years ago. Bawal po tayong gumamit ng PO Box addresses at dapat po walang gap. Kung taon-taon kayo lumilipat ng tahanan or ng tirahan, kailangan ilista rin po lahat. Unang-unang information is yung from and to date. Ang walang specific kung most recent, pero ang ginawa po namin is most recent. Yung address namin most recently. So, ilalagay yung street number, city or town. So, tinatakpan natin yung mga personal information for privacy and security. Sa address pa rin, ilalagay natin yung province, state or district, country or territory, postal code or zip code. Kung more than one yung naging address nyo for the last 10 years, i-click nyo lang po yung add another. And once na-complete nyo na po yung address history nyo, i-click nyo na po yung save and continue sa baba. Ayan po mga kabayan ang kumpletong details ng mga information na kailangan nating ilagay sa IMM 5669. Importante po ito para alam niyo na kung ano yung information na kailangan yung i-ready, ano yung mga records na kailangan yung hanapin. And additional tips mga kabayan, paalala lang uli, kailangan walang gap sa mga dates, tamang spelling ng mga pangalan, and kailangan tugma yung mga information na nasa passport natin, kompleto yung work history, and i-declare kung sakaling unemployed, iwasan ng abbreviation sa school or company names, at siguraduhin tama yung mga dates sa ating history.
Maraming salamat kabayan sa pagtapos ng ating video. Muli po, nakikiusap ako na huwag nating kalimutang mag-subscribe sa ating channel at i-like po ang ating video. Kung meron po kayong questions, huwag po kayong mag-atubiling mag-comment sa ating comment section at please share this video sa kamag-anak or kakilala nyo na nangangailangan ng guidance for PR processing. Maraming salamat kabayan at good luck po sa ating lahat.